the lockdown in mid-March. Reports of health workers being attacked became news, with many experiencing eviction, ridicule, and harassment despite public adulation for their heroic sacrifices. Frontline health workers fear their lives as the risk of this stigmatization weighs almost as heavy as their exposure to the virus. One of the first to provide support as COVID-19 broke, UNICEF responded to requests from the Department of Health and delivered tents to hospitals to help manage the triage and isolation of suspected cases, and to increase the overall capacity for the response. At Santa Ana Hospital in the capital Manila, one of the government-run hospitals that receive a UNICEF tent, the medical staff say they are fortunate because the management provides living quarters and meals. Being in the front line exposes them to immediate risk. So they have come to rely on each other. But when they find themselves alone at times, fear gets to them and hits the hardest during end of shift. We face an internal struggle at the end of the day, says Jose Carganilla, a 32-year-old nurse. What if I get sick? I'm on my own. His colleague and friend, Patrick Tan, 31 years old, believes the pandemic makes some of them question why they do what they do. Some of us struggle to accept that we're risking our lives, he says as he waits his next words. We are working with one foot in the grave. So that is the struggles of the frontliners. When they get sick, they are all alone. Okay, so where can you relate to this text? Is it a text-to-self connection, text-to-text connection, or text-to-world connection? What is your answer? So students, So students, I receive one question here. Okay. So the question is, can I use the three connections in one text? Okay. Students, you can use the three connections in one text. If you can relate it to yourself, you can use it. If you can relate it or you have read a book about it, you can also connect it. And when it is a real life scenario, you can also relate it to the world. So you can use the three connections in just one text. Okay. So insert your answers in your modules. Next time, when you're going to submit your modules, we're going to read your answers. Okay, so before I end our discussion, I encourage you to read literary text and make connection to yourself, to the text, and to the world. You may apply what you have learned today in making connections. Okay, so do not forget to answer the activities on your modules this week. Okay, I hope you learned a lot today. I am Geraldine Jane Cruz, your teacher broadcaster in English grade 9. See you next time!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, ARAL, Tarlac HENYO. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this ARAL Tarlac HENYO for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat Tarlakenyo. This is for all of us. God bless us all. Ating ARAL Tarlac HENYO ng Schools Divisions of Tarlac Province sa RTV Live, Channel 26 at DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw, narito na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi upang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi upang ipagpatuloy ang pag-aaral sa himpapawid sa kabila ng hamon ng COVID-19 pandemic. Ako ang inyong teacher, broadcaster sa Araling Panlipunan 9, Ginoong Louie M. Blanco, upang samahan at gabayan kayo sa pag-aaral sa pamamagitan ng TV at radyo. Ang ating paksa sa araw na ito ay struktura ng pamilihan, partikular sa monopolyo at monopsonyo. Bago pa man tayo magsimula, ay ating narito ang ilang mga paalala. Siguraduhin ninyo na nasa iisang lugar kayo ngayon at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, nagmerienda na ba kayo? Sana naman, kasi mahirap matutunan ang ating leksyon kung kayo ay gutom at walang laman ang inyong sikmura. Sa puntong ito ay nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan 9 at ihanda ninyo ang inyong mga sarili sa ating talakayan. Gayun din naman ay nais kong kumuha kayo ng ballpen at sulatang papel upang maisulat ninyo ang mga mahalagang impormasyon na ating pag-uusapan. Uulitin ko, ang ating paksa sa araling ito ay sa istruktura ng pamilihan, partikular sa monopolyo at monopsonyo.
Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw na ito, ay alalahanin muna natin ang ating nakaraang aralin. Ito ay natatandaan niyo pa ba ito? Magaling! Ang ating tinalakay ay ang pamilihang may ganap na kompetisyon. Ito ang istruktura ng pamilihan na kinikilala bilang modelo o ideal. Sa ilalim ng ganitong sistema ng pamilihan, walang sino man sa mga producer at consumer ang maaring makakontrol sa takbo ng pamilihan, partikular sa presyo. Ito ay nangangahulugang hindi kayang idikta ng isang producer at consumer ng mag-isa ang presyo. Isa din sa tinalakay natin ang pamilihang may hindi ganap na kompetisyon. Tinatawag na pamilihang may hindi ganap na kompetisyon ang istruktura kung wala ang anumang kondisyon o katangian na matatagpuan sa pamilihang may ganap na kompetisyon. Sa pangkalahatan, ang paglalarawan ng lahat ng producer na bumubuo sa ganitong istruktura ay may kapangyarihan na maimpluwensyahan ang presyo sa pamilihan. Pero wag nating kalimutan na ang pamilihan, ito ang tanging platform na nagkikita ang producer at ang consumer. Ayon nga kay Adam Smith ay meron itong invisible hand. Natatandaan nyo pa ba yun? Tama, ang presyo. So sa pagitan ng producer at consumer, presyo ang nagsisilbing mediation or tagapamagitan sa dalawang aktor na ito sa pamilihan. Magaling kung inyo pa itong natatandaan. At ngayon sa palagay ko ay handa na natin talakayin ang ating bagong paksa. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito ay iyong makikilala ang dalawa sa halimbawa ng pamilihang may hindi ganap na kompetisyon, ang monopolyo at ang monopsonyo. Paalala lang sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ikasyam na baitang na nakikinig sa ating broadcast, kung kayo po ay may katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa sa araw na ito, ay maaari nyo akong i-text sa aking numero na 0933-079-3892 or maaari nyo rin akong i-message through my messenger, Louis Milio Blanco, at pwede rin sa aking DEPED mail. Simulan na natin ang ating paksa. Salungat sa pamilihan na may ganap na kompetisyon, may mga anyo kung saan ang bahay kalakal ay may kakayahang idikta o itakda ang kanilang presyo. Dalawa sa mga halimbawa nito ay ang monopolyo at monopsonyo. Monopolyo. Ito ay uri ng pamilihan na iisa lang ang producer na gumagawa ng produkto. Nagbibigay serbisyo kung kaya't walang pamalit o kahalili. Dahil dito, siya ay may kakayahang impluwensyahan ang pagtatakda ng presyo sa pamilihan. Sa ganitong kadahilanan, ang consumer ay napipilitang tanggapin na lamang ang pagiging makapangyarihan ng mga monopolista. Ang mga halimbawa ng mga producer na nasa ganitong uri ay ang kumpanya ng mga kuryente sa aspeto ng transmission, tubig at tren. Sa totoo lang, sa Pilipinas ay nagkaroon din dati noon ng monopolyo. Panahon noong nagsimula ito noong 1782. Kung tutuntunin mo yung kasaysayan ng konsepto ng monopolyo, naramdaman natin ito sa panahon ng mga Kastila noong nagkaroon ng monopolyo sa tabako under the leadership of General or Governor General Jose Vasco E. Vargas. Ito yung panahon na halos lahat ng mga pananim, partikular sa Central Luzon, Region 2 at ang
northern part ng Pilipinas, ay napasailalim sa iisang mandato ng pamahalaang Kastila noon, ang monopolyo. Ito ay tumagal ng 100 taon, na kung saan nawala lamang ito sa sirkulasyon noong pagkalipas ng 100 taon, dahil inabuso ito ng mga ilang leader ng Kastila, kaya siya tinanggal sa sirkulasyon. At bukod rito, dahil ginawa itong monopolyo, maraming mga Pilipino farmers ang naghirap, at hindi lang basta naghirap, kundi ito yung mga panahon na instead na magtanim sila ng palay, ninanais ng mga dayuhan noon na magtanim sila ng tabako, kasi napapakinabangan ng malaki ang produkto ng tabako sa bilang ine-export noon ng pamahalaang Kastila. Ngayon dumako na tayo sa mga pangunahing katangian ng monopolyo. Ito ay ang mga sumusunod. Una, iisa lamang ang nagtitinda. Dahil sa iisa ang nagbibenta, ang presyo at dami ng supply ay idinidikta batay sa tinatawag na max profit o pagnanais ng producer na makakuha ng malaking kita. Pangalawa, ang mga produkto nito ay walang kapalit. Ang mga produkto ay walang kauri, kaya nakokontrol ang presyo at dami ng supply. At ang panghuli, may kakayahang hadlangan ang kalaban nito. Ito ay sa kadahilanan sa patent, copyright, at trademark gamit ang intellectual property rights. Kaugnay nito, batay sa World Intellectual Property Organization, ang copyright ay isang uri ng intellectual property rights. Tinutukoy sa karapatang pag-aari ng isang tao na maaring kabilang ang mga akdang pampanitikan or literary works, akdang pansining o artistic works, kabilang din dito ang mga gawa gaya ng aklat, musika, paintings, skulptura, pinikula, computer programs, database, advertisement, mapa at technical drawing. Isa sa mga pagdating sa patent sa copyright, isa sa mga napag-uusapan sa kasalukuyan ay yung mga pagre-revive ng mga songs. Kailangan nagpapaalam tayo dun sa may-ari. Halimbawa nung kinanta ni Skastakli, yung isang kanta ni Kuya Jobert, nagalit siya during that time at binatikos yon ng mga netizen. Samantala, pag sinabi namang patent ay pumuprotekta sa mga inventor at kanilang mga imbensyon. Ito ay pinagkakaloob ng gobyerno sa isang inventor upang mapagbawalan ang iba na gawin, gamitin, ibenta, iangkat at iluwas ang imbensyon niya kapalit ng pagsisiwalat sa publiko ng mga detalye ng kanyang imbensyon. Ang impormasyong ito ay maaaring gamitin sa hinaharap para magkaroon ng inobasyon at pag-unlad. Dumako na tayo sa trademark. Pag sinabi namang trademark, ito ay paglalagay ng mga simbolo o marka sa mga produkto at serbisyo na siyang nagsisilbing pagkakakilanlan ng kumpanyang may gawa o nagmamay-ari nito. Sa kabilang banda, mayroon din tayong mga producer na kabilang sa tinatawag nating natural monopoly o iyong mga kumpanyang binibigyang karapatan na magkaloob ng serbisyo sa mga mamamayan. Ito ay dahil sa kaya nilang gawin ang mga produkto at serbisyo
na may mababang gastos kaysa sa kumuha pa ng maraming mga kumpanya. Ang halimbawa ng mga serbisyo na ibinibigay sa consumer sa ganitong istruktura ng pamahalaan ay serbisyong nagbibigay ng tubig at kuryente sa taong bayan. Gayon din ang serbisyo ng pampublikong tren, PNR, Ngayon, tumingin kayo sa inyong mga paligid. May mga naisip pa ba kayong halimbawa ng monopolyo? Ano-ano kayang mga halimbawa pa ang hindi ko nabanggit? Kung sakaling may komento kayo ay maaari nyo akong i-message through my number na binanggit nyo kanina, 0933-079-3892. Or maaari rin kayong mag-comment sa ating Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26, or maaari rin sa ating DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Tapos na nating pag-aralan ang monopolyo. Dumako na tayo sa pangalawang uri, ang monopsonyo. Ang monopsonyo sa ganitong uri ng pamilihan ay mayroon lamang iisang mamimili. Maraming producer ng produkto at serbisyo. Sa ganitong kalagayan, may kapangyarihan ang consumer na maimpluwensyahan ang presyo sa pamilihan. Ang mabisang halimbawa ng ganitong anyo ng pamilihan ay ang pamahalaan na nag-iisang kumukuha ng serbisyo at nagpapasahod sa mga pulis, sundalo, bombero, traffic enforcer at iba pa. Dahil ang pamahalaan ang nag-iisang kumukuha ng serbisyo ng mga nabanggit bilang empleyado, ito ay may direktang kapangyarihan sa pagtatakda ng halaga ng pasahod sa mga manggagawa. Ako man ay parte ng uri ng pamilihang ito. Bilang isang public school teacher ay kabilang ako dito sa monopsonyo. Sa monopsonyo din, kabilang ang mga professionals na hinahire ng pamahalaan. Sa ganitong uri ng pamilihan, isa lamang ang nagbibigay ng or nagtatakda ng presyo. Ito ay ang pamahalaan. At bukod doon, nakilala natin ang dalawang halimbawa ng pamilihang may hindi ganap na kompetisyon. Para malaman natin kung kayo ay nakinig, tayo ay magkakaroon ng maikling pagsusulit. Handa na ba kayo? Okay. So, para sa panuto sa gawain ngayong araw, ay ating paghahambingin ang dalawang napag-aralan nating uri ng pamilihan, ang monopolyo at monopsonyo, gamit ang Venn diagram. Ano-ano ang kanyang pagkakapareho? Yan, nakikita nyo ngayon sa inyong screen. Number 1, ano-ano ang katangian ng magkatulad ang dalawang istruktura na pinaghahambing? Number 2, anong mga katangian naman nila ang nagkakaroon ng pagkakaiba? Sa diagram na yan, nais kong magtala kayo at least ng tig-5 uri ng pagkakaiba. 5 sa monopolyo at 5 naman sa monopsonyo. Gayun din naman ay nais kong magtala kayo ng at least 3 pagkakatulad niya. Bibigyan ko kayo ng ilang minuto upang magawa ang ating activity.
Alright, at sa tingin ko ay sapat na ang inyong oras para mabigyan ng kasagutan ang ating gawain. Sa inyong mga nagawang output sa araw na ito ay maaari ninyong isumite yan sa inyong mga AP teacher, sa inyong eskwelahan. Sa mga estudyante namin sa Capas National High School ay maaari nyong isend sa akin anong section man kayo kabilang. Kung nawa ay naintindihan nyo ng maayos ang ating paksa ngayong araw na to. Yan na yung unang activity. Sa pangalawa nating activity, this time nais kong magtala naman kayo ng mga uri at halimbawa ng 5 monopolyo at 5 halimbawa pa ng monopsonyo sa monopsonyo sa inyong lugar. At yes, napag-aralan nga natin yung pagkakaroon ng uri ng pamilihan na monopolyo at monopsonyo. Sinasabi nga na halos lahat ng gustong yumaman ay nasa ganitong uri ng estado ang magkakaroon ng at maging isang monopolista. Yan. Kapag ikaw ay monopolista, ibig sabihin nun, ikaw lang ang nagsosupply ng iisang produkto, sa ilang sila kumukuha. So, isa sigurong pribilehiyong malaki, lalo na sa mga negosyante na maging isang monopolista. Siguro sa kasalukuyan ngayon, kung iilan sa mga kilala kong monopolista, during the time ni Bill Gates, nung kanyang dinidevelop ang Microsoft, isa siyang monopolista kasi sa kanya bumibili. At sa ngayon naman, pagdating sa mga patent, inventions, siguro si Elon Musk. Paalala ko lang kanina sa pagsasubmit ng inyong module, may mga iilan pala tayong mga estudyante na maaring hindi nila ito maisubmit kasi walang internet connection sa kanilang lugar. Maari siguro nilang ibigay ito sa kani-kanilang mga barangay. Tandaan lang na sumunod tayo sa safety protocol sa ating mga lugar upang hindi tayo mahawa ng sakit na COVID-19. Pero kung tayo ay hindi papasok sa edad talaga at medyo bata pa tayo, maaring pakiusapan natin ang ating mga magulang. Pero of course, educate din natin sila kung sakaling hindi sila aware, nais din natin silang maging handa or maging ligtas, kailangan pa rin nilang sumunod sa health protocol ng IATF na magsuot ng face mask, face shield, and observe proper distancing. And yes, inaasahan ko na kayo ay natuto sa araw na ito. Sa susunod na aralin ay pag-uusapan naman natin ang oligopolyo at monopolistic competition. Gayunpaman ay isang karangalan na makapagbahagi ng paksa sa pagbo-broadcast sa pamamagitan ng radyo at telebisyon. Ito ay isang hakbang ng Department of Education upang ma-reach natin yung pag-aaral pa rin sa pamamagitan ng telebisyon at ng radyo. Para itong eye-opener sa atin. Kaya dahil sa pagmamahal ng ating pamahalaan sa atin, eto nga't binibigyan tayo ng oportunidad. Kami bilang guro ay isang karangalan sa akin kasi shy type akong teacher Kaya ngayong nabigyan ako ng oportunidad na ganito, ay nagpapasalamat naman ako at ginagrab ko yung opportunity na makapagbahagi ng aking kaalaman at makapagbahagi ng aking kakayahan. Salamat sa Diyos at binigyan niya ako ng ganitong uri ng gift.
Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan 9, Ginoong Louie M. Blanco, na nagsasabi na ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, at makabansa. At bago ako magtapos, nais kong mag-iwan ng isang pagkaing pangkaisipan. Ito ay galing kay Dr. Jose P. Rizal. Yan, nasa screen nyo ngayon. Paborito ko yan. Ang buhay na hindi inalay sa adhikaing marangal ay buhay na walang saysay. Yan ay ayon sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Sir Louie M. Blanco, nagsasabi mag-aral ng mabuti upang buhay ay pumuti. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, ARAL, Tarlac HENYO. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang ARAL Tarlac Henyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Good afternoon, dear students, especially grade 9. I'm happy and grateful that you are watching RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over 828 AM DCTC Tarlac. This is ARAL Tarlac HENYO of DEPED Tarlac Province. How are you? I hope that you are relaxed, in good health, and happy together with your family. I am Rona A. Larisabal, your teacher broadcaster in TLE Grade 9. Today, we will focus our discussion on the area of home economics, beauty care, nail care service. Our topic for today is performing foot spa. Make sure that you are in a comfortable place and ready for our today's lesson. Don't forget to prepare your compendium of notes in beauty care, nail care service, plus paper and ball pen. Let me repeat, our topic is performing foot spa. Last meeting, we discussed about the benefits of foot spa treatment. Foot spa is another relaxing service offered in the salon that pampers our tired feet, which is the most exercised part of our body, as it carries our weight and performs most of the time during the day. Okay. Open your compendium of notes in Beauty Care Nail Care Service on page 11. This time, I want you to call one member of your family and be your model in giving foot spa treatment. Now, sit your client on chair and remove his or her slippers.
Ensure your client's safety and comfort prior to the foot spa activity. Finally, check the condition of your client's foot nails. Okay, thank you my dear learners. Now you have your model. On your pre-foot spa treatment, have you seen any signs of infection? If there are signs of infection, the client will no longer be given a nail care service. Instead, refer the client to the physician. In giving foot spa treatment, there are things you need, like the supplies, materials, accessories, tools, and equipment. The supplies and materials needed in giving foot spa are 1. New paraffin wax, which used to lock in moisture. 2. A sanitizer, used to reduce or eliminate the bacteria. Number 3. A lotion or a massage oil, used to soften and moisturize the skin. Number 4. The lukewarm water, which used to relax our feet. We need also a soap, used for cleaning, a plastic liners or commonly a cling wrap, used to cover inside of the foot tub or a basin. Next is an apron, used to protect our clothing, a foot scrub, used to remove a dead skin cells, a foot towel, used for drying our feet. Number 10 is the foot soak, which relax, energize, soothe, and deodorizes the feet. Number 11 is the alcohol, which used for cleaning and disinfection. 12 is the foot blush that gives our feet a pinkish glow after use. And lastly, a rubber slippers used before and after the foot spa treatment. The accessories, tools, and equipment in giving foot spa includes: first, a paraffin wax machine, used to melt the wax and maintains in it liquid state. Second, the foot spa machine that used to soothe pain of arthritis, muscle spasms, and dry cracked skin of the feet. Next is the foot rest, or we call it the footstool, that provides comfort and elevation during the foot spa. Next is the basin, which used for soaking our feet and holding soapy water. The next one is the pumice stone, which used to remove dry and annoying skin as well as calluses. Next is the foot file, so you should be reminded that it should not be made of metal, which used to remove calluses and smoothen our feet. The next one is what we call the foot gloves, that slips over the plastic liners, that is to increase heat retention when used with the paraffin. Next one is the mixing bowl, which used for mixing the aromatic oils and other fluids for foot spa. And last, we have a trolley. It is a movable cart that contains supplies and materials. So after enumerating the things you need and doing the foot spa treatment, here are now the steps in performing the foot spa. Step 1. Prepare and use the necessary tools, supplies, and materials. Step 2. Wash feet with warm water and soap. That's before and after the scrubbing. Step 3. Towel dry feet
and apply with appropriate lotion. So by applying lotion, the removal of hardened paraffin may becomes easier. Okay, let's move on with the step 4. You set the foot spa machine to regulate the heat and achieve the required melting of wax. Step 5. Determine and test the appropriate temperature for the heat tolerance of the client. Step 6. Soak the feet for 4 seconds. That is 3 times, and then wrap it with the plastic liners and a foot gloves. Let's move on to the step 7. Allow the paraffin wax to remain in place. That is for 10 to 15 minutes. Okay? Step 8. Remove wax from our foot. That is according to the manufacturer's instruction. Okay? For the step 9, apply the foot softening products. That is the lotion. Or even you can use an oil and then massage according to the prescribed procedure. Step 10, you can advise the client after the service for the maintenance program. And for the last step, 11, confirm with client's desired service outcome and be recorded. So that is done by letting your client to fill out the service evaluation form, which is used for the service improvement. After performing the foot spa treatment, there are safety precautions to remember. 1. Take proper care of the tools. That is by placing tools on their proper places. Number 2. Dispose and replace any tools that does not function anymore. That is for the purpose of preventing accident both for the nail technician and to the client. Number 3, always sterilize the tools. That's every after use to be sure there is no bacteria or fungus growth, because we know that fungus and bacteria are communicable. Okay, and the last one, it is important that read the instructions carefully on how tools should be used to avoid injury. So these are the 11 steps in performing foot spa. And of course, the safety precautions after the treatment. So hope that you learned something from our topic for today. Okay, my dear students, are you still with me? Let's have a recap on our topic. Here are again the steps on performing foot spa treatment. Step 1. Prepare and use necessary tools, supplies, and materials. Step 2. Wash feet with warm water and soap before and after the scrubbing. Step 3. Towel dry feet and apply with appropriate lotion. Step 4. Set the foot spa machine, that's to regulate heat and achieve the required melting of wax. Step 5. Determine and test appropriate temperature for heat tolerance of the client. Step 6. Soak the feet for 4 seconds for 3 times in wax and wrap it with the plastic liners and a foot gloves. Move on to step 7. Allow the paraffin to remain in place 10 to 15 minutes. Step 8. Remove wax from foot according to manufacturer's instructions. Step 9. Apply foot softening product and massage. That's according to the prescribed procedure. Step 10. Advise client after the service to maintain
the maintenance program. And last step, confirm the client's desired service outcome and be recorded. Hopefully, you learned something from our topic for today. Okay, now we're done with our lesson. Are you ready for a short quiz? Bring out a sheet of paper. Write the letter of the correct answer. So I will read the question twice. Are you ready? Okay, number 1. Prepare and A. Store, B. Buy, C. Use, D. Borrow necessary tools, supplies, and materials. Prepare and A. Store, B. Buy, C. Use, D. Borrow necessary tools, supplies, and materials. Number 2. Wash feet with A. Tap water, B. Warm water, C. Hot water, D. Lukewarm water, and soap before and after scrubbing. Wash feet with A. Tap water, B. Warm water, C. Hot water, or D. Lukewarm water and soap before and after scrubbing. Number 3. Towel dry feet and apply with appropriate A. Lotion, B. Oil, C. Foot scrub, D. Sanitizer. Again, towel dry feet and apply with appropriate A. Lotion, B. Oil, C. Foot scrub, D. Sanitizer. Okay, number 4. Set foot spa machine to regulate heat and achieve required melting of A. Oil, B. Margarine, C. Butter, D. Wax. Set the foot spa machine to regulate heat and achieve required melting of A. Oil, B. Margarine, C. Butter, or D. Wax. Number 5. Determine and A. Test, B. Record, C. Read, D. See the appropriate temperature for heat tolerance of the client. Again, determine and A. Test, B. Record, C. Read, D. See the appropriate temperature for heat tolerance of the client. Number 6. Soak feet or soak foot for 4 seconds for A. 2, B. 3, C. 4, D. 5 consecutive times in wax and wrap with the plastic liners and foot gloves. Soak foot for 4 seconds for A. 2, B. 3, C. 4, D. 5 consecutive times in wax and wrap with plastic liners and foot gloves. Number 7. Allow the paraffin to remain in place for A. 5 to 10 minutes, B. 10 to 15 minutes, C. 15 to 20 minutes, D. 20 to 30 minutes. Allow the paraffin to remain in place for A. 5 to 10 minutes, B. 10 to 15 minutes, C. 15 to 20 minutes, or D. 20 to 30 minutes. Okay, so I just want to remind everyone about the importance of foot spa. So please, grade and students, bear with me. So, reminder that foot spa treatment helps to prevent and cure many symptoms such as the headache, stress, asthma, constipations, sinusitis, and
even migraine. That's for the parents. And also, foot spa treatment can improve the circulation of the blood. Okay, so let's continue. We are now on number 8. Remove A. Oil, B. Margarine, C. Butter, D. Wax from foot according to manufacturer's instruction. Okay, let's move on to number 9. Apply foot softening products and A. Massage, B. Cleanse, C. Submerge, or D. Sanitize according to the prescribed procedure. Apply foot softening products and A. Massage, B. Cleanse, C. Submerge, or D. Sanitize according to prescribed procedure. And number 10, advise A. Client, B. Customer, C. Patron, D. All of them after the service on maintenance program. Again, advise A. The client, B. Customer, C. Patron, D. All of them after the service on the maintenance program. Okay, yes, this is it. Okay, let us now check your answers. Are you ready? Okay, the answer for number 1, letter C. Number 2, B. Number 3, A.